So ganito po kabagal idol yung signal ko na hindi ko pa ginagamit yung strategy na yun or hindi ko pa ginamit yung method na yun, napakabagal talaga mga idol. Pero after a while, eto na po ang signal ko nung ginamit ko na po ang method na yun. Kumbaga napakalakas na po na pinagbago or napakalakas na po na aking signal. Just like that. So kung gusto malaman yan, well, all you have to do is just watch this video until then. So start na mga idol after the intro. What's up social media warriors, it's me again, Iblag at your service. Okay mga idolo, sa mga namumblema dyan kung bakit lagi nilang lumalipat sa H Plus ang inyong signal or ang inyong mobile data signal, well, ito na ang paraan or ito na ang tamang video na pinanood nyo dahil gawin natin ang stable lang sa 4G Plus or sa 5G lang mga idolo. So kung gusto nyo malaman yun, well, all you have to do is just mga idol is watch this video until the end. Pero bago yun mga idol, if bago ka pa lang sa aking channel, please mag-subscribe ka na. And kapag nakapag-subscribe ka, comment mo lang sa baba ay subscribe. Dahil malay mo idol, isa ka sa mapapili kong manalo ng pag-giveaway ko. So ano pang inaantay mo? Kung ako sa idolo, i-subscribe mo na yan. Thank you so much. As you can see mga idol, aking signal is H lang po yan siya. So baga napakahina po yan. Kumbaga napaka-hassle nito, especially kapag naglaro ka ng mga online games like Mobile Legends, like Call of Duty Mobile. Well, napaka-lag nito or worst, di po mag-open ng game mo kasi napakahina ng ganitong signal. So kumbaga walang kalakas-lakas to mga idolo, tamang pan-text lang, and di ko alam kung maka-messenger to eh. Pero parang hindi siguro to mga idol. Now, dito mga idol, so speed test muna natin yan. Let's see mga idol kung gaano ba yung kabilis or kung gaano ba yung kabagal. Okay, speed test muna natin mga idol. Okay, click ko yung go na to. Okay, so wait lang mga idol. So ito loading na siya, connecting na. Now as you can see mga idol, sa connecting pa lang is napakabagal na po niyan, no? Halos ayaw niya po mag-connect. So ganun po kabagal idol kapag ang iyong data is palipat-lipat pa yan. Kunwari 4G and then biglang mag-H+. Wow, napakabagal nun idolo. Just like in my case, ito H+ lang po ngayon. So tingnan natin kung gaano kabilis or kung gaano kabagal to. Let's see. As you can see mga idol, napakabagal yan. Average lang po siya ng 2 Mbps and pwede pa pong bumaba yan. So as you can see ba mga idol, napakabagal. Hay nako, wala talaga to pagdating sa mga online games, di kaya. Especially sa mga nagkaklase online dyan, di rin talaga kaya to. Na as you can see, 3.10 lang kanyang download speed. Sa upload speed naman, halos di umabot ng 1 Mbps. So napakabagal talaga mga idol, napaka-hassle nito. Okay, so eto na mga idolo. Di man lang umabot ng 1 Mbps sa upload speed. So as you can see mga idol, napakabagal po talaga yan. So nakakaasar po talaga yan if isipin mo talaga na kung gusto mo malakas sa internet, well maasar ka talaga dyan kasi napakabagal po nito. Literal po ito, nababagal. So dito mga idol, so wala po tayong tawag dito, wala po tayong i-download na kung ano-ano ng app. Dito may kailangan tayong gawing strategy para maging para maging lumakas yan. Now try natin sa YouTube mga idol. Sa YouTube, let's see if maka-YouTube ba yan. Now let's see. So eto, open natin. Okay, loading. Sa YouTube mga idol, mukhang goods naman sa YouTube, no? Okay naman tayo sa YouTube. Wala naman problema. Pero di ko alam kung i-play ito. Pero di ko na ito i-play mga idol. So turo ko na sa inyo kung paano gawing stable yan. So para gawing stable yan mga idol, is napakasimple lang pong gawin yan. All we need to do is just first punta kayo sa wait. Punta kayo dito sa inyong SIM card. Click nyo lang, press nyo lang po yung SIM card nyo or yung mobile data. And then, click nyo po itong SIM 1. Now, dito mga idol, kung makakita nyo, meron po yan sa preferred network type. Sa preferred network type mga idol, click nyo yan. Okay. Click nyo po yung pinakaunan to, which is this one right here. Yan po mga idol, yung pinakauna. Nasyugisi nagbago agad ng ating signal, naging 4G plus agad. So, napakalupit idol, diba? Saglit lang, naging 4G plus na kaagad ng aking signal. So, yun lang ang ginawa ko, 4G plus na kaagad siya. So, ganoon lang kabilis and ganoon lang kalupit mga idolo. Now, yan ang aking first step or first tip mga idol, no? So, okay, as you can see, okay na po yan. Umabot na po tayo sa 4G plus. Just like that. So, napakabilis lang mga idolo. Now, let's see kung gaano ba yung kabilis. Okay. Speed test natin ulit. Let's see mga idol. Pero hindi po pwede kumbaga hindi po yan siya stable. Pwede po siya lumipat sa H+. Okay. Mamaya yung last tip ko is ituturo ko sa inyo kung paano maging stable yan. Kumbaga hindi na po lilipat yan sa H+ or sa 4G kasi always 4G plus na po yan siya and 5G na yan siya. Kumbaga first 4G plus or 5G.
So ito mga idol, as you can see sa connecting, napakabagal po talaga niya. Kasi nga wala pa tayong ginawang technique dyan, or wala pa tayong ginawang strategy dyan. Ang ginawa natin is nilipat natin ang preferred network sa 4G. Pero as you can see, napakabagal pa rin talaga, so wala pa rin kalakas-lakas yan. Ang tagal sa connecting na part mga idol. So wait lang mga idol. Now after a while mga idol, wala pa rin talaga, so napakabagal pa rin talaga yan. So home na lang natin to kasi hindi naman mag-loading kahit anong antay natin dyan. Now ito na ang technique mga idol. So ang technique nito is click nyo itong dial na to, and then make sure na yung code na to is i-dial nyo po ito, asterisk number 4636 number asterisk. There we go. Now dito mga idol, click nyo lang po yung phone information na ito. Okay, so dito mga idol, as you can see, mayroon dyang set a preferred network type. So ang napili natin is click ko muna ito mga idol, no. So ang napili po natin is GSM WCD MALTE PRL. So ito po ang pinili ko, kaya napakain ng aking connection. So dito pwede mo po ibahin ang yung set preferred network. Pwede mo po gawin LTE only lang. So ito po dapat ang i-click nyo para maging stable ang internet connection nyo. Kumbaga hindi po lilipat yan sa 4G plus, magiging 4G plus lang po yun. And of course if may 5G ka na, or kumbaga 5G phone mo, magiging 5G na po yan siya. Doon na po yan siya literal, hindi po siya lilipat hanggat di mo ini-airplane mode yan. So now try natin mga idol. Okay, LTE only natin. Okay, so eto, wait lang mga idol. So there we go. No, full burst na po siya and 4G plus na siya. Now let's check natin sa speed test if mabilis na yan mga idol. Okay, so go lang natin. So let's see mga idol kung mabilis na ba yan or kung mabagal pa rin. Let's see mga idol, no. And then there we have it mga idol. So napakabilis na po niya, napaka-solid na po ng kanyang internet connection. So compare kanina na 2 Mbps lang, napakabagal. Okay, now as you can see, ma-average na po siya ng 21 Mbps sa kanyang download speed. And then sa upload speed naman is wow, halos pantay lang mga idol. Kumbaga medyo mataas lang sa upload speed. Napakabilis ng upload speed natin mga idol. Okay, there we have it mga idolo. Napakalaki po ng panagbago niya, no. So yun lang dapat ang gawin nyo mga idol, okay, para lumakas yung LTE SIM card nyo, or para maging para ma-force 4G plus yan and ma-force 5G yan. So yun lang mga idol, no. So sana natutunan kayo mga idol. If you like this video, please leave a like naman dyan. Thank you so much. So hindi na magtatagal pa mga idolo. Peace out and keep safe everyone.